Ayam kita to ada. Hatag na lagi tang katalahuran inya simbahan. Bagay man sobra. Ano ininta dilot nga behavior o iman nga tanan. Niya. Dali na mapainrol na ba yung Sige na. Lunch time na, dali. Ano ito, nag-uuliton? Ha? Ako na ito. Uy, ay. Good morning. Today is May, ano yan na? 22 20, 25 time check mo doy alas 9. Uy, happy fiesta Barangay Salvador. Hindi daw, pasensya, tukob daw lang kita yun, hindi kita makaka-attender ito na misa kabahin nga magisugad kita yan na Tacloban syudad kay Mano Jenny. Okay, napasundoy ko siya mapa-enroll in talon basta kay problema ng lutin niya na mga parakuan mga pamatrikula. Ayan mo itong problema, problema itong solusyon. Okay na pa stress. Oo, enrollment maliwag ngayon. Malibang ko ano ori pag ito baga maka panginano pagkita ano dito sa barangay Santo Niño Liwat. May tungod nga kanina may dunad na sipatan nga pag siya nga paninabuan nung magkalima-lima. Oo, may katulong ng pagtunin niya. Oo, ano gawin kita ba tayo kanay panimalay nga diin nga parte a barangay Santo Niño. Pagpapanginan ng kanano pagpagkita la ano kuan sitwasyon. So amin yun nataton baga mahimo ka imang raon nga na bahay kita makapag-iisyon rin Ilbusa at gihapon ang mga tatawag na nila kalbawal niya ng adlaw. Happy birthday once again. Okay. Dakugod talaga to ano itdiyo ano do din nga bata usan nala ko mapirma dinala tapos enroll na iya doon andod yung bata amin sinisering nga waray man nakag-anak waray ko man waray man maka-experience nga di na maka-eskwela ikaw ang naka-eskwela tagad-iwo ang clinic din discipline sukot na may nga dano ka-open ka-open ano clinic naman administration na
Tapos sinitikan na. Ano ka? Kita ba? Hindi ko tuloy mag-saving. Ano? Kahit team line of 7 din eh. Awar. Bagay yan, sobra. Ano yun dilot nga behavior? O iman nga tanan. Yan. Dali, nakapainrol. Nagadaw yung Sige na. Lunch time na, dali. Ano ito, nag-uuliton? Ha? Ako na ito. Oh, kati muna ako, di maram. Sige. Hilo, steam. LRN, ano ito LRN? Oh, 1, Ha? 1, 2, 4. 1, 2, 4. 1, 2, 4. 2, 2, 8. 1, 5. Enroll na yan. Barayda na lang yan. Madarsok na ito kang damano Silvin dayon. Kaya na kita. Padali lang. To abstain from meat sacrifice to idols, from blood, from use of strangled animals, and from unlawful marriage. If you feel free of this, you will be knowing what is wrong. O so ani kita na yan nahakuan. Barangay Salvador. Ha? Ikan ko lagi tatakloban. Wala ka gubi nga. Naibus ka lang sa mimplang naliwat. Pag-teacher of me. Kinukurian pag-focus na. Makpiro mo na din sa gandero ka. Makuha ka ng motor. Anyway, hanya kita yan na Barangay Salvador. Mati ko din natin kita makaprosyenda. Attorney, nagkaman Silvin kayo, alas dos na. Kumbaga, nag-iit mo. Ito, sumsuwang ka na lang. Ano ito nilungan ito, ada? Ano yun ang tadto? Nangyayamang kita dito, taklupan. Kuwan na lagi tangan ni. Mahapit na lagi tangan ni tira simbahan. Oo. Una nga po, nga kan kita ada. Pagturon. Cover gap kita ada. Oo. Hatag na lagi tang katalahuran. Inya simbahan. Oo. Ay. Ano na sangkay? Oh? Nag-sticker. Oh, sticker. Yan, di lamay ha. Makuha lagi ta, ma-load lagi ta kadali. Nakilala ka man. Ay, salamat. Okay nga, patron. Oo, nasingan kita. Barangay Salvacion. Tapos ini mauli na lang kita. Piro man kita budoy. Nakilala ka man. Ha? Kita. Followers ka? Patikan sa kima. Okay, gin-block ko naman ito ikaw. Ano ya? Ay, di nga balay. Ha? Kau maniningin eskilahan. Hindi na palitson. Ako. Ha? Ako nalat ulo. Sige. Dua. Thank you. Oo. Akong kamo? Yes! Gusto niyo? Taguro sa iyo. Yan, thank you.
Ah. Oh, okay na. Ay, ako na ako para panulay. Ikaw turtahan para mga panulay ba niya rin gantagin na lera. Para mga panulay di rin magkasulod. Ano? Di rin yan anim yo. Thank you ha, thank you. Okay. Dala tanong. Hindi pa sticker. Tahala. Kumati ko di kita ada kuan na. Apras nga to kanda turni kay alas 2 na. Tama ungot kita makag-edit. Wala nga ni makagpa-enroll sige hap kay cut off. Enroll na ko siya. Pagkuhan na lang to. Pagpasa na lang to niya. Okay na. Tunugiyan ko ngayon makambok nga ni. Sigurado kayo linad to. Papakuanong tanala papasakayon. Tum-tum. Hala. Okay. Sigurong tala na eh. Again, this has been your friend from another star. Ako yung papapili na kaya may yung sa sangkay. Ako isang kay po ninyo. Good night. Sweet dreams. Chok chok.